Butterfly. Ano kalau brown ko ng klaro ko ng right? Tanong ko ng Okay, butterfly. ulo mo yung 100. Tingnan mo pasok no. Good morning guys! Ayan, so kakagising ko lang ngayong umaga. Ito, may ubo. Sipon. Nahawa dun sa pamilya. Ayan, so hindi ako masyadong makapag house tour ng maayos kasi nga maraming tao palagi dito sa bahay. So, mag-sneak peek na lang ako ng tsura ng bahay. Nakikita niyo naman sa vlogs ko, di ba? Yung tsura. So, yan. Ito yung boses ko, may ubo ako. So, nasa probinsya pa rin kami, guys. Hindi pa kami nakakabalik sa Australia. So, enjoying our vacation here in the province kasama ang pamilya. So, very, very masaya. Happy. So, ayan. Nasa labas na aking asawa. So, mag-ayos na ako ng bed. Ay, sorry. After ko yung mamaya, maglinis muna ako ng kwartong maliit. So, ito yung kwarto namin ng aking asawa. Doon sa kabila yung sa parents ko. So, ayan. Tapos ko na ang bilis lang. Maraming kalat sa labas. Kasi nga yung mga malita namin. So, hindi ko na masyadong papakita. So, ayan. May tsura ng kwarto. Ayan. May malaking bear doon. So, kalats. Hindi na kailangang aircon dahil malamig paggabi dito. Ayan. So, very small lang siya, guys. Okay na yan. So, mamaya naman sa kabilang ano lang to? Sneak peek ng bahay. House tour ng very, very light. Okay, guys. Pagagising ko lang, guys. Pagpasensya niyo yung itsura ko, guys. Haggard. So, dito tayo sa harap ng bahay namin, guys. Ayan, house tour tayo. So, ito yung motor ng kapatid ko. Tapos, yun yung isang motor ng aking kapatid din. Ayan. Tapos, ito yung sa pamangkin ko. Tapos, ayan yung mga flowers namin. Ayan si asawa. Ayan. So, ito rin yung aming isang motor. Yung luma. Ayan. Kalkalat yung balcony. Dito kasi may naglalaba. Ayan. So, yan lang. So, dito naman tayo sa aming maliit na sala, guys. Yan yung aming room ng aking asawa. Ayan ang picture namin dalawa, no? Kasal kami, guys. Ayan, nung mag-boyfriend, girlfriend parang kami. Ayan. Tagal na yun. Tapos yung kasal. Tapos, ayan. Masyadong colorful. So, nahilig sa mama ko sa colorful na mga bagay-bagay. Yan. Yung mga aking sister-in-law nangalkal sa ref. Ano kung kinakalkal yan. Ayan. So, ito ang aming maliit na kwarto ni asawa. Ayan, yung kwarto ko. Maliit lang yung bed. Kasya lang kaming dalawa. As you can see, masyadong colorful yung mama ko. Mahilig sa mga colorful na bagay-bagay. Anik-anik sa bahay. So, hindi ko masyadong papakita dahil nga makalat siya. Malit lang kasi sa unang paglalagay ng mga gamit. So, ayan, yung electric fan. So, ay, hindi ko napapagay ng sarili ko. So, ayan, may mirrors. Yung aming... So, yung isang kwarto, guys. Oh. So, ngayon naman, guys, pupunta tayo sa aming maliit na banyo. Ay, dito tayo sa isa muna. Sa luma naming banyo. Ayan. So, open natin yung door. Tadaan! Basa. Makalat. So, dito dapat nakalagay yung washing kasi nilabas namin dahil nasira. So, yan yung lumang-luma. Ito yung lumang-luma naming toilet. Sorry, I'm coughing. Yan. So, ganyan lang. Yung pang probinsya talaga. Yung mga arenola pa dun, guys. So, so ayan. Green na green. So, ayan yung mga kilts. Maliit lang. Ito pala yung malaking, medyo malaki naming CR. Pahaba siya, pahaba.
Ayan, so pupunta tayo sa isang toilet. Ayan, so dito na tayo sa aming maliit sa probinsya. Tapos yung pinto naging ganyan, nabasa sa tubig yan. Ayan. Ayan, bukid. Tapos, ito yung aming, napanood nyo na pala ito kaming lumang toilet. Yung pahaba siya. Tapos yung aming kitchen, small kitchen. Ayan, so may hugasan kami dahil walang tubig. Kailangan pa namin doon sa sapa. Joke. Tapos yan lang, maliit na kitchen. Mga kagamitan. Ayan, tapos yung stair pataas doon sa rooftop. Tapos yan, kundi parang dirty kitchen siya na maliit, pero sa labas talaga yun. Hindi namin masyadong ginagamit dahil nga mausok. So, ito yung aming maliit na CR na hindi pa tapos na sinira ng asawa ko yung seat. Yung toilet seat. Pag upo niya, nag-crack. Kaya inalis na namin. Hindi pa siya totally tapos dahil wala kaming budget, wala kaming pera. Ayan. Sa kapitbahay, basa dahil kakamap. Tapos, yung mga pintura, ayan, pinantura na lahat, pati yung mga sink, pati yung takip ng pinintura na ganila. Para green na lahat. Oh, ayan. Maliit yun para sa asawa ko. Hindi pa siya, mas kailangan palagyan ng tangke para ma-flush yung toilet. Ngayon, nilalagyan namin ng tubig para ma-flush siya, para hindi mabasa, yung asawa ko dun sa kabila. Dahil napakalit. Yan lang, aming bathroom. Small kitchen lang siya, guys. So, ayan guys, nandito na naman tayo sa gilid ng bahay namin. Ayan. Pasya tayo dito. Walang pader, nasira ng bagyo. So, ayan. So, dito tayo sa may roof. Ayan yung rooftop. Ayan. So, tapos yun, ayan yung paakyat. So, pinto dyan. Ayan. Hanggang doon. Ayan. So, ayan yung sa likod. Dito, ganda. So, meron kami dyan drum. Ayan. So, dito lang. Ang aming likod. Akyat. Ang taas. Oh my God. Matakot naman. Yeah. Ang steep. Okay. Sorry. Ayan ang aming chimney. Maliit na chimney. Okay. So, view. Ito yung view namin sa likod ng bahay. Sa rooftop, guys. So, may mountains doon. Tapos may mga tanim naman ni dyan. Ayan. Mga mani yan, guys. So, dito tayo. Ayan. Mainit. Magandang ngayon. So. Okay, mga plants ni mama ko. Ayan. Tapos meron pang bunga yung kakao. Meron pa din tira. Ayan. Dito sila nagsasampay, guys. Pero, ayan yung aming mga plants. Dami. Ayan, diba? Tapos tingin ka dyan. Hey. Yellow coconut. Ayun. So, ayun na nga mga friendship. Yun, dito na lang po nagtatapos ang aking short house tour dito sa province, sa Negros. Sa Pinas kami, guys. Vacation namin ng asawa ko. Ang gulo ng buko, guys. Tomorrow, may mag-home service na sa akin. Mag-aayos ng aking hair. Kasi nga, pag ako pupunta doon sa bayan, malayo na, Friend lang naman ng sister-in-law ko yung mag-aayos. So, siya nang pupunta dito kasi sayang yung oras, malayo kasi yung bayan. Kanina nagpa-home service at kapag pa na ako ng aking feet talaga, mga nails sa paa, yon. Ito sa Australia pa kasi ito gel. So, yung sa paa pinayos ko rin. Dito sa bahay, home service din. So, yan! Thank you guys for watching. Sana nag-enjoy po kayo kahit wala pang kwenta kayong mga vlog, Thank you for the support. Thank you. So, guys, update kayo ulit on my next vlog. Thank you so much for watching. Yeah, this is Gia J TV signing off. Bye!